Hello mga momshies, hello at welcome back sa aking channel. So like I told you, like I promised to everyone is magre-review ako or isasama ko or gagawin ko ng separate review ang ating organic scare Japan Power Dry Dio. So, ito ang aking bibigyan ng review or ito ang aking i-review para sa inyo. But bago ang lahat, don't forget to like, to subscribe, and to click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. So yan mga mamshi, so bibigyan ko na kayo ng aking review para sa Organic Skin 4 times Whitening Power Dio. Yan. So yung price nito, ilalagay ko na lang sa description box or kung saan ko rin siya binili. Pero sa first video ko na ginawa dito together with the skincare, yung set nito na facial set, is sa Shopee ko sila lahat binili. So, makikita nyo yun or malalaman yun dun sa nireview ko before about this. Ito ay kasama na nung pinurchase ko sa Shopee with the set. So, yun. Ang unang feedback na ibibigay ko sa inyo is dalagayan. Yan. Dalagayan is very common. Hindi mo makikita kung puno siya or hindi. The sticker is good. Actually, very classic yung dating niya sa akin. So, parang medyo luma yung dating. Lumang design, lumang style, ganon. Pero maganda. Maganda ang dating niya sa akin. So, very classic nga lang yung dating niya sa akin. And this is, of course, a typical deodorant na roll-on ang ginagamit. Kung puno siya, hindi ko alam. Pero ang net weight nito is 40 ml, okay? So, ang nakalagay dito, mga momshies, is a newly formulated powder dry antiperspirant deodorant with advanced whitening power of glutathione, kojic acid, alpina, and vitamin C whitening action while providing 24 hours freshness against odor. So, lahat ng content na nandito is pampaputi. So, 4 times intensive whitening na nakalagay, power dry Dio. So, puro pampaputi lahat. So, pinagsama na ang tandem ni glutathione at ni kojic para dito. So, nakailang gamit na ba ako nito or nakailang weeks na akong gumagamit nito? Gumagamit na ako nito for 2 weeks. And yes, napansin ko na may light ng konti, especially dun sa mga guhit ng kilikili mo. Doon ko napapansin na mas maputi na siya kaysa the usual na buong kilikili ko. So, yung tawag doon, yung tope ng kilikili mo, dun, yung guhit ng tope niya, doon, parang doon nagpo-focus yung whitening kasi siguro nga nakaganyan yung kilikili mo. So, sinubukan ko tong gamitin during night time. Sinubukan ko rin tong gamitin during daytime. So, parang mas prefer ko siyang gamitin during night time, which is the usual na paggamit ko ng deodorant pag antiperspirant yung gagamitin ko. Kasi mas effective ang antiperspirant deodorant pag ginagamit mo siya sa gabi kesa sa umaga. Kasi sa umaga, nagpo-produce na ng pawis yung kilikili mo. So, instead na ma-absorb ng kilikili mo yung effect ng antiperspirant, hindi siya na-absorb ng kilikili mo. So, ginagamit ko siya sa gabi. Though wala naman kasi ako masyadong intensive activities, kaya hindi ako masyadong pinagpapawisan. Aside sa pagka nag-workout lang ako, dun lang. Pero hindi naman very excessive pagpapawis yung ginagawa ko or nailalabas ko. So, ang masasabi ko lang dito, mas gusto ko siya during night time na gamitin. Kasi sa daytime, parang medyo nalalagkitan ako or parang kailangan mo siyang patuyuin para ma-feel mo na power dry Dio talaga siya. So, yun yung ano niya. So, kung nagmamadali ka, hindi siya advisable. So, pag ginagamit ko siya sa gabi,
sa umaga after taking a bath, parang malagkit yung feeling ng kilikili ko. Pero hindi siya kagaya ng ibang deodorant na sobrang lagkit yung pakiramdam. Ito hindi. Parang nafe-feel mo lang kasi nabasa. So, kailangan itaas mo yung kilikili mo sa harapan ng electric fan. And then, after a few minutes, pagka medyo nag-dry up na siya, mapapansin mo na parang may powder na nga talaga yung kilikili mo. Totoo yung sinasabi na power dry deo. Pero, kailangan mong patuyuin siya. Pahanginan mo para maramdaman mo yung feeling na ganon. Yung pagka-smooth niya sa kilikili, hindi ko masyadong napapansin. Napapansin ko lang is parang may time na parang makati yung kilikili ko nung ginagamit ko to. Yun lang yung pinaka na napansin ko. And then yung scent niya, of course, very powdery yung amoy niya. Amoy powder talaga siya. And hindi, pag pinawisan ka naman while using this deodorant, hindi naman siya ganun. Meron kasi ibang deodorant na pag ginagamit mo, pag pinagpawisan ka, nag-iiba yung amoy. So, ito hindi. So, parang maganda yung lumalabas na amoy sa'yo pag pinagpapawisan ka. Kasi parang nag-powder ka lang. Yun yung napansin ko sa kanya habang ginagamit ko ito nang pinagpapawisan ako. So, overall, ano yung nagustuhan ko? Ang nagustuhan ko yung feeling na parang powdery yung feeling niya sa kilikili mo. Nagustuhan ko rin yung may pagpaputing nagaganap, pero hindi yung the entire kilikili ko, yung sa tupi lang doon. And then yung mabilis siyang ma-absorb ng skin, pero medyo matagal siyang matuyo sa kilikili na kailangan mong ngang patuyuin na nakatapat ka sa kilikili para mag-powder yung feeling mo. And then, yung puti na sinasabi ng 4 times intensive whitening, hindi ko pa masyadong na-achieve yun. So, hindi ko alam kung makakailang bote ka para ma-achieve mo ang ganitong kilikili or maputing kilikili. Though, wala naman ako masyadong problema sa kilikili ko. So, sinubukan ko lang siya para ma-review sa inyo kasi very mataas yung demand ng mga nakikita kong ganito sa Facebook, sa Shopee, yan. So, yung mga maraming nag-avail or maraming nagpa-purchase kasi parang siguro nga maganda kasi very promising yung nakalagay na 4 times intensive whitening deo. So, overall nito, masasuggest ko na pwede nyo subukan. Pwede nyo i-try kung anong magiging effect sa inyo. Pero ako, as for me, okay naman siya. Kasi hindi naman ako ma-deodorant na tao. Gustong-gusto ko lang dito yung powder scent niya. Kasi ayoko ng deodorant na iba-iba yung amoy or masangsang yung amoy. Yung sa amoy, okay ako sa kanya. Okay siya sa akin. So, parang wala naman ako masasabing hindi masyadong maganda or wala naman ako masasabi na may masamang reaction or may masamang feedback ako while using this. So, the usual pa rin siya na deodorant pero magustuhan mo lang yung scent niya at saka yung parang powdery feeling. Yung whitening, hindi ko pa masasabi na 2 thumbs up ako for the 4 times whitening. Siguro pag tinuloy-tuloy mo to, let's see kung maubos ko to kasi hindi kasi ako almost everyday nagdi-deodorant. So parang alternate kasi gusto kong nakakahinga pa rin talaga yung kilikili ko. So meron din akong review para sa mga underarm scrub, kilikili scrub, which is nakakaputi na rin kung hindi mo feel yung mag-deodorant. Meron din akong review sa type of deodorant na kung ano yung bagay sa inyo. So, ilalagay ko na lang yung mga link na yon concerning sa mga kilikili sa description box or dun sa babang portion nito or makikita nyo yan dyan lumalabas, nag-a-appear. Yun yung mga review ko para sa kilikili. So, yun. So, okay siya sa akin. Pwede ko siyang ulitin ulit. Pwede ko siyang gamitin ulit. Pwede akong mag-repurchase ulit ng item na to. Kasi nga, organic siya. So, ano na yung mga na-review ko dito? Na-review ko na yung facial set of Organic Skin Japan and this one. So, tingnan natin. So, yun. That's it, mga mamshies. Maraming salamat sa panonood sa akin. And see you again to my next video. Bye!